Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel, 5TV Official. So ngayon naman guys, sa video po na to, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng pencil cut skirt pattern. Una, gagawa muna tayong pinaka-borderline kagaya ng lagi nating starting sa paggawa ng pattern. So, borderline muna and then sa center line ng ating skirt. Tapos mula dito sa borderline guys, bababa tayo ng 6 inches para sa hips. Tapos gita natin siya diretso. Then lagyan na naman natin yung sukat ng ating waistline. So ang waistline niya 30 inches. So 30 divide natin sa 4. That is magiging 7 and 1/2. So 7 and 1/2 plus 1 inch magiging 8 and 1/2. 8 and 1/2. So kaya may plus yan guys para sa dart. Kung natin yung gitna ng 8 and 1/2, 4 and 1/4 guys. 4 and 1/4. And then mula naman dyan, so gagawin naman tayo ng sukat ng dart. So ang sukat ng dart guys ay 4 inches pababa. And then dito natin siya. So yung dart then 1 inch po doon. Half inch kabila. Next naman sa hip natin. Ang hip niya ay 38 inches. 38 divide 4 is 9 in 1/2. Then, kunin naman natin yung length ng ating skirt. So, ang length ng skirt natin ay 25 inches. So, 25, advance lang tayo ng 1 in 1/4 doon para sa waistband. Ang waistband nito, 1 in 1/4 yung lapad. So, advance lang ng 1 in 1/4 doon. Then, saka tayo magmamark ng 25 inches yung length ng ating skirt. Tapos yung 9 in 1/2 na yun sa hips, ilalagay lang natin dito, ibababa lang natin 9.5. At mula naman dyan, papasok tayo ng 1 inch kasi guys, mas maliit ang laylayan nito kasi nga ito pencil cut to. Then pag nalagay mo na yan, connect na natin siya. Mula dito sa waistline pababa hanggang dito sa hips hanggang sa laylayan. Ito na yung ating front panel. Dito naman sa laylayan magpa-plus tayo ng 1 in 1/2 inch para sa hem bottom allowance. Allowance tayo ng 1/2 inch para sa sewing allowance. Then paikot, yan na yung ating allowance. Ito guys ang center fold ng ating pattern. Pag kinat mo to, naka-fold yung tela. Then half inch allowance. Ito na yung ating front panel. Ngayon naman guys, kunin natin yung ating back panel. So ang back panel na to ay ganun din ang process nito. borderline, and then
center line natin. Tapos, mula sa borderline, baba tayo ng 6 inches para sa hip natin. Pag nalagay mo na yan, ilagay na natin sukat ng waistline. Para sa back ito guys ha. So sa back, ang waistline niya ay 7.5. Ito siya. So ang back nito, mayroon po itong double dart. Magpapas tayo ng 2 inches mula dito sa 7.5. Ito po siya. Ayan. Then mula naman dyan, kukunin natin yung gitna nito. 9.5. 4 in 3/4. Then mula naman dyan, natin 1 inch pagitan ng bridge. And then 1 inch lapad ng pitch ng dart niya. Then ang haba naman ng dart niyan guys sa back ay ito mas mahaba ito kaysa doon sa front. Ito ay 5 inches pababa. Ito yung sa dart. Yan yung isa naman mas maiksi. 4 inches lang to guys. Dito naman sa hips, ang hips niya ay 38, divide natin sa 4, 9.5. So 9.5, ilalagay natin dito sa laylayan. Ayan. Pero bago yan, kunin muna natin yung ating length ng skirt. So ang length ng skirt niya ay 25 inches. So 25, i-advance lang natin ng 1/4 doon kasi ang waistline nito, ang waistband nito ay 1/4 yung lapad. So mula doon, tayo magdala ma-mark ng 25 inches. Tapos guhitan na natin siya. Then yung 9.5 dun sa hips, ilalagay natin dito sa baba, sa laylayan. Ito siya. Tapos mula naman dyan, pasok ka ng 1 inch. Ito maging final. Kasi ito guys, mas maiksi sa laylayan, mas makitid sa laylayan ito kasi na pencil cut po ito. So, ikukunik na natin siya. Dito naman sa center ay magpa-plus tayo ng para sa center allowance na 1 inch. Ito yung joining ng back guys. 1 inch allowance po dyan para sa center. And then lalagyan naman natin yung haba ng slit. Ang slit niya ay 7 inches mula dito sa baba sa laylayan. 7 inches po papunta doon. Okay, balik lang natin siya. Then sa slit guys, meron po itong allowance dito para sa facing na 3/1/2. Hanggang 4 inches pwede po yan. Kasi ang slit nito guys, buo, wala po siyang putol sa slit. Ito na yung ating back part ng ating pencil cut skirt. Kaya pwede natin siyang i-cut. So allowance ko dito guys ay 1/2 inch lang. 1/2 inch sewing allowance.
Tapos dito naman sa laylayan guys ay mag-alawas ka ng 1 in 1/2 inch para sa hemming allowance. Then pwede natin siyang cut. Ito na yung ating back panel. Ito naman yung ating front. Next naman guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano tubuin. Kasi ito guys, mayroon po itong inner lining. Turo ko sa inyo kung paano magbuo ng pencil cut skirt na may lining. Yun lang po guys, at salamat po sa panonood. Thank you. At kung bago ka lang po sa aking channel guys, ay huwag kalimutan mag-subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe, at pindutin na rin notification bell para sa mga bago nating upload na video.